IFM News. Itong programa ng ating butihing First Lady ay ipinapatupad po natin dito sa probinsya ng Pangasinan kasi nga po gusto nating tulungan na ma-reduce po yung mga nangyayaring aksidente dito sa, kumbaga, buong Pilipinas na to, no? Kasi lifesavers po ang pangunahing tungkulin ng ating mga road users. So sa pamamagitan po ng programa ng ating First Lady na Love for All, ay magbibigay po tayo ng sari-saring serbisyo sa taong bayan. At ang LTO po ay magbibigay po ng libreng TDC para masigurado pa natin ang kaligtasan sa lahat ng gumagamit ng ating kakalsadahan. Actually po, ang target na sana namin dito sa Bayambang ay 200 tao, pero umabot na po tayo sa 250 participants. So yun po, sana matuto po ang mga tao dito sa bayan ng Bayambang na gumamit po ng maayos sa ating kakalsadahan. Po, ay pwedeng mag-request sa amin as long as dapat ito pong taong ito ay nasa edad na po. Kumbaga 16 years old ay pwede na po hanggang physically fit to operate a motor vehicle. Kailangan lang po natin yung kanilang birth certificate. Yun lang po, at saka yung ating portal, dire-diretso na po ito, magbibigay na po tayo ng libreng TDC. Pwede rin po, actually po, ito pong Love for All na free TDC ngayon ay kombinasyon po ng Bayambang and San Carlos. So yung ibang taga San Carlos po ay narito ngayon at ang happy po ng LTO San Carlos at LTO Bayambang ay nagtulungan po para may sakatuparan po ang programang ito. Opo, kasi nga po nakikita natin na maganda po talaga ang may bibigay o may dudulot ng libreng TDC na to para ma-educate po natin ang mga road users na to. Kasi nakita po natin na tuloy-tuloy pa rin po ang mga nangyayari aksidente dahil nga po sa kamangmangan ng ating mga road users. Actually po, ang nasa latest memorandum po natin ngayon ay dapat 100 tao lamang po. Pero dahil ito po ay kombinasyon ng San Carlos and Bayambang, kaya dinoble po namin. Actually, nationwide na programa po ito ng LTO. Ito nga po, isinabay na po namin dito sa Love for All ng ating butihing First Lady. Actually po, napakarami po nating programa at inuutay-utay po nating sinasakatuparan nito kasi nga po kung minsan, lalo na po sa law enforcement natin, ay kulang na kulang tayo sa tao. So sa ngayon po, ay ang ginagawa po namin ay yung iniiwasan po namin yung punitive type of enforcement. Nasa persuasive at saka sa preventive type of enforcement. Makipag-ugnayan lang po sila sa LGUs, na LGU na po ang magre-request sa amin at ibibigay po namin kung ano po yung kailangan ng LGU, lalong-lalo po sa libreng TDC na ganito. Hindi naman po. Actually, bumaba po ngayon, ayon po sa statistics na binigay sa atin ng ating kapulisan, ay bumaba po yung ating road crashes. Ang problema nga lamang po ay ang root cause ng road crashes na to ay yung tinatawag nating human error. So kailangan talaga ma-educate natin ang taong bayan na ito ang batas. Ang batas natin maganda para sa ating lahat. Pag sinunod mo ang batas, malamang malayo ka sa disgrasya. Actually po, just recently ay nag-file po ako ng kaso sa mga fixers dito sa Region 1 for 477 counts. 77 counts. Meron po tayong mga finailan ng kaso, no? Na ito po yung kanilang mga lisensya ay nagkaroon ng illegal na transaction sa pamamagitan ng mga fixers. So, na-file na po namin. Actually, nasa cybercrime court na po ito. At tuloy-tuloy po ito namin sinusundan. Harinawa po, may matuto na po ang mga fixers na to. Maganda po yung suggestion na yan. Pero importante po muna is ma-educate natin ang lahat ng road users. Kasi gaya ng sinabi ko kanina, ang pangunahing rason kung bakit nagkakaroon ng road crashes ay yung kamangmangan ng bawat gumagamit ng ating kakalsadahan. Yes, actually po ay dito sa ipagyayabang po natin na dito sa Region 1 ay kumbaga nasugpo po natin yung kalokohan ng ibang empleyado. May mga empleyado na po tayong tinanggal, may mga empleyado na tayong kinasuhan. So matututo na po ang mga empleyadong nagbabalak pang gumawa ng kalokohan. Actually po, napakaswerte po ang LT Region 1 kasi po 11 sa mga opisina po namin ay na-upgrade at na-convert po ito into a regular district office. So ibig sabihin po yung na-upgrade, meron po kaming 8 na opisina na from Class C naging Class A o Class B.
Nang ibig sabihin nito ay magdadagdag po tayo ng tao, personnel, para po makapagbigay pa ng mas maayos na serbisyo sa taong bayan. IFM News. Okay. Oo, kami talagang ang LTO nagpupunta sa mga bayan-bayan dahil nga ang gusto natin ay magkaroon ng kamalayan, ng awareness ang mga kukuha ng license. So from the very start pa lang, gusto natin na nasa tamang daan na sila, tamang proseso yung alam nila. So ito, yung pagbibigay namin ng free TDC is ano namin yan talaga, mandato. Yun yung mandate na or direktiba ng Regional Office ni Assistant Secretary Mendoza na dapat ang mga drivers ay fully informed kung ano yung mga batas trapiko. Now, dito sa Bayambang, we are happy to inform you na ito talaga yung target na namin na matagal na mag-conduct ng free TDC kasi medyo malaki ang population ng Bayambang, di ba? In terms of population, in terms of yung motor vehicle ownership, pero may mga road crashes pa rin na nangyayari. So gusto natin na mag-conduct tayo ng free TDC. And first time na magkakaroon ng free TDC dito sa Bayambang, and hopefully hindi ito yung last. So magiging full blast na yung pag-conduct namin ng free TDC dito sa Bayambang at saka mga nearby areas para lang masiguro din natin na ligtas ang mga daan na walang mga road accident na mangyayari. Tapos gusto rin namin kasing ma-emphasize na itong free TDC malalaman nila yung mga traffic laws, and we want to instill yung right attitude, yung right discipline sa mga future lifesavers, sa mga future drivers. Kasi nga palagi nilang sinasabi human error yung cause ng traffic accident. Pero, syempre, so nasa tao talaga yan, nasa driver. So, aware siya. At the same time, yung right attitude na, huwag niyang pabayaan kung ano yung minamaneho niyang sasakyan, di ba? Kasi ang LTO, isang beses lang sa isang taon na ma-check yung sasakyan niya. Whereas yung driver, buong taon yan, 365 days na ginagamit niya. Pero once lang na ma-check ng LTO. So, yung responsibility na alagaan niya, na parang pamilya niya, parang anak niya, kapatid niya, girlfriend niya, asawa niya, na talagang hihimasin mo, titignan mo kung may problema bang sasakyan. Kasi kadalasan din, di ba, aside from human error, yung mechanical defect, yung nagiging cause ng accident. So yun, ang gusto namin instill dito, awareness, at the same time, responsibility. Ito, ma'am, libre po ng TDC natin, no? Yes. Pero the usual, magkano po ba ang ginagastos dito ng isang mag-undergo dito po? Oo. Ang free TDC, kung i-avail, mag-i-enroll sa mga private driving institution, ang bayad po ay 1,000 pesos. Pero pag si LTO po ang nagkakandak, dito po ay libre. So mga LTO scholars po sila. With this program, ma'am, ilan ang target nating mabenepisyon? Oo. Dito, kasi nga, naglagay po kami ng 200 na participants, pero makikita mo na almost 300 na po. And may mga dumarating pa, pero na-cut off na natin. Siguro sa susunod na batch na sila kasi too late na rin, hindi na rin nila mapapakinggan yung mga module. Ilang araw ba ito, Chief? Tapos, saan ang next nyo? Ito hanggang bukas. So 15 hours ang TDC, and hopefully ang next namin is ang upcoming free TDC namin is in Aguilar sa February 8, 7 and 8. Meron din kaming Aguilar Oren on February 14 sa Valentine's Day. Meron din kaming mga scheduled activities sa Basista and Orbistondo and mga Taram dito sa area ng Central Pangasinan. So talagang
yung mga iba na nagtatanong, yung mga malapit dito, wag po kayo mag-alala, pupuntahan po namin kayo. Pupunta po kami sa Orbis Tondo, sa mga Taram, sa Malasiki, sa Basista. Bali, matutulog. Yes po, at Binmalay, pupuntahan din po natin. Ito ano po, requirement po ito para makakuha ng lisensya. Oo. Para makakuha ng lisensya, una muna, student permit. Pero yung requirement nga, isang requirement sa student permit ay mag-undergo ng theoretical driving course. Itong programa po natin, particular lang po ba mga kabataan or open for all? This is open for all. Wala kaming nilagay na age restriction. So kahit nga senior citizen, kung gusto pa rin niyang magkaroon ng lisensya as long as physically fit, pwede po, tinatanggap namin. Kahit na po PWD as long as able pa rin. 'Di ba may mga ibang PWD na kaya pa rin namang mag-avail ng lisensya, tatanggapin po namin 'yon. And so 'yon, open for all po itong free DDC.